Eto na ang episodes 551. Pero bago natin umpisahan, balik muna tayo sa nakaraang episodes. Tuluyan na ngang tinambakan ng labing siyam ang Umigawara High. Nasa panig na nga ng Umigawara ang bola at hawak na nga ito ni Matsuri. Pilit naman siyang pumapasok sa loob ng court. Yun nga lang, hindi siya makawala sa mahigpit na depensa ni Kogore. Kaya ipinasa niya ang bola kay Shira. Pagkakuha nga ni Shira sa pasa, sabay dribble nito. At nagbitaw agad ng isang jump shot. Yun nga lang, nagawa naman maabot ni Miyagi ang tira niya. At tumalsik nga ang bola sa labas. Nice Ryota, huwag mong hayaan na makatira siya. Sigaw nga ng mga nasa bench ng Shouko. Nice block, Ryota. Ganyan nga. Huwag nyo sila hayaan na makatira ng maganda. Kahit malaki ang lamang natin, huwag pa rin kayo magpapabaya. Malakas naman na sigaw ni Ayako. Nauhuli na ng Shouko ang galaw ng umigawara. Delikado sila nito. Malaki ang tsansa na matalo sila. Pansin nga ni Ishida. Mapupunta pa rin nga sa panig ng Umigawara ang bola at hawak na ulit ito ni Matsuri. Sabay lapit ulit ni Kogure para depensa nito. Hinaharas na nila kami. Ayaw nila kami bigyan ng distansya para makatira. Nakakainis na. Bulong ni Matsuri sa sarili niya habang idinidribble nga ni Matsuri ang bola, napansin niya si Shira na humihingi na naman ng pasa. Kaya di na siya nagdalawang isip na ibigay ulit dito ang bola. Pagkakuha nga ni Shira sa pasa, sabay dribble nito. Binantayan na naman siya ni Miyagi. Pero sa pagkakataong yun, nagawa na siyang malusutan ni Shira. Ayun, sa wakas, nakalusot din ang umigawara Mula sa mahigpit na depensa ng kupunan ng Shohoku, sigaw nga ng mga tagahanga ng Umigawara. Sabay jumpshot nga ni Shira at yun pumasok ang tira nito. Kaya puntos para sa kupunan ng Umigawara. Ang score ay 55-38. Muli na naman na pababa ng Umigawara ang kalamangan ng Shohoku. Magaling ang ginawa niyo o Huwag kayo mawala ng pag-asa. Alam ko na magagawa niyo pa na mahabol ang kalamangan ng show na yan. Gusto niyo na muli tayo magkaharap. Kaya talunin niyo sila. Sigaw nga ng isang player na nanonood ng laban. Ganyan nga, Shira. Habulin niyo ang kanilang kalamangan. Kahit dahan-dahan, basta umuusad tayo. Magandang senyalis na yun. At wag na kayong mag-aksaya pa ng oras. Atake lang. Wika nga ng coach ng Umigawara. Depensa! Depensa! Paulit-ulit nga na sigaw ng fans ng Umigawara. Nakakabingi naman ang sigawan nila. Wika ni Takamiya. Okay lang yan, Takamiya. Yan lang naman ang maaambag nila Para sa kuponan na kanilang sinusuportahan Sabat nga ni Mito Okay lang yan team Hindi malaking kawalan Sa lamang natin ang ginawa nilang score Basta panatilihin nyo Nakalmado lang kayo sa laban Sigaw nga ni Ayako Nasa panig na nga ng show ko ang bola At hawak na nga ito ni Miyagi Sabay bulungan nga Kami ang mananalo dito gagawin ko ang lahat para may uwi namin ang tagumpay sa laban. Tinidribol na nga ni Miyagi ang bola. Sabay angat naman ni Sakuragi at binigyan na ng screen ang opensa ni Miyagi. Pag-atake nga ni Miyagi, biglang kalas naman ni Sakuragi mula sa pagkaka-screen to. Sabay drop ni Miyagi ng bola, pababa kay Sakuragi pagkakuha nga ni Sakuragi sa pasa, binantayan naman agad siya ni Ryuma. Dinidribol na nga ni Sakuragi ang bola nang bigla itong nag-hesitate at nagawa niyang maiwan ang depensa ni Ryuma. Ang galing, nagawa na naman niyang malusutan ang number 5 ng Umigawara. Hindi talaga nagpapadaig si Sakuragi sa kalaban namin. Wika nga ni Mitsui habang nakaupo ito sa bench. Wow! Ang lupit naman ng move na yun. Iwan na naman ang ace ng Umigawara hay. Sambit ng mga kaibigan ni Sakuragi habang nakangiti ang mga ito. Hinarangan nga ni Matsuri si Sakuragi. Yun nga lang, naiwan niya si Rukawa sa ilalim. Kaya ipinasa dito ni Sakuragi ang bola. Pagkakuha nga ni Rukawa sa pasa, Sabay dunk agad nito At yun Pasok ang tira Puntos Para sa kupon na ng Shouhoku Ang score Ay 57-38 Balik na naman sa labing siyam Ang kanilang kalamangan Naghihiyawan na naman nga Ang mga fans ng Shouhoku At talagang tinabunan nila Ang mga taga-suporta Ng umigawarahay Sa lakas ng sigaw ng mga ito Nice pass kung gong. Buti napansin mo agad. Ako sa ilalim. Wika ni Rukawa. Siyempre naman, may mata ng agila ang henyo. Ngising sabi ni Sakuragi. Lahat kayo, kumagawa ng puntos. Wala talagang sayang sa bola. Nakikita ko na, na mananalo tayo dito. Ngising sabi nga ni Coach Anzai. Tama ang naging desisyon niyo, Coach, naiiwan sa loob si Sakuragi. Mas nagiging komportable ang mga kakampi sa kanya. Wika ni Mitsui. Tama ka. Pakiramdam nila, mas lalo silang malakas. Pag nasa loob ang presensya ni Sakuragi. Sabat nga din ni Akagi. Si Sakuragi, siya ang magdadala sa atin sa tagumpay. Muling sabi ni Coach Anzai. Tingin mo tao ka sa ganyang kalaki ng lamang ng Shohoku may pag-asa pa kaya ang umigawara na mahabol yan? Tanong nga ni Coach Takato. Depende yan kung magpapabaya ang Shohoku sa opensa at depensa. Malaki ang tsansa na mahabol yan. Pero kung mapapanatili nila ang mahigpit na depensa kagaya ng ginagawa nila ngayon may posibilidad na mahihirapan na ang umigawara na mahabol yan. Sa ngayon, hanggat hindi pa bumababa sa sampung minuto ang oras, may hirapan pa tayo malaman kung mananalo na ang show dito. Sagot nga ni Coach Takato. Napanatili pa rin nga ng show ang labing siyam nilang lamang laban sa umigawara hay. Totoo nga kaya ang binitawan na salita ni Coach Anzai na si Sakuragi ang magdadala sa kupunan niya sa tuktok ng tagumpay? At sino nga kaya ang mananalo sa dalawang team? Yan ang aabangan natin sa mga susunod na kabanata. Pero bago ang lahat, disclaimer lang ka-anime, ang inyong mga narinig at nakita sa kwento ay pawang fanmade at fanfiction lamang. Wala po yun sa original na manga at maging sa anime. Ito ay ginawa ko para mabigyan ng kasiyahan ang mga taong nagmamahal at sumusuporta pa rin si Slam Dunk. I hope na lumabas na ang season nito. At pag nagustuhan nyo naman ang aking ginagawa, huwag kalimutan na magsubscribe at pakifollow na din ang aking Facebook gaming page. Maraming salamat. This is Pantoman and sign out. Bye-bye.